Ano nangyari dun? Bakit sinusungkit ni tatay? Wow! Parang yatang problema yun sa truck. Just like this? Why this thing goes in there? Why? What happened? I just a cleaner. Are you cleaning it? Yeah. And then you... Yeah. Holy shit. You have it. Okay, I have coolant, yeah. Bigyan nga natin to ng coolant. Coolant. The whole thing, okay. Yeah, sure. Good morning. Babalikan lang kayo. Oras is 2:30 AM. Yes! Time to deliver the load, sabi nga nila. Dito na tayo sa first drop natin. 4 na drop ito eh. Park muna tayo rito. Guys, trinap ko yung trailer ko kasi yun ang SOP. Ay, nakita natin, oops, gumagana. Ang ganda ng gana, napagana natin. Thank you Lord. Hindi na tayo gumastos ng pagpapagawa. So drop natin yung trailer natin doon sa door 67. Ito door 67. Dadaling ko yung mga papeles ko sa loob. Tapos tatawagan nila ako kapag ready na yung on-unload na ako. Sarap matulog, medyo malamig-lamig na. Yes! Gamit na natin yung box natin. Everything here is first stop? Yeah, first is stop. I have 3 more. Okay, your number is correct. Yes, ma'am, that's the one. 901. Oh, yeah. Okay, back up with doors closed. Unhook your trailer once it's done. I call you, okay? It's already done there. You call me, go back to sleep for now. Thank you. Tara guys, balik tulog ulit tayo. Paligo na, paligo na. Alright guys, ayan. Ay nako, balik tulog mo ulit tayo guys. Balik tulog muna ulit tayo. Antayin ko na lang ulit, tawagan nila ako. Sarap matulog. 2:30 AM. Patawag na guys. Oo nga. Thank you for calling the Loblaw South Surrey Distribution Center. If you know the extension number of the person you would like to reach, please enter it now. Press 1 for guard check. Press 2 for inbound. Press 3 for outbound. Wait while I transfer your call. Tara guys. Kunin ko papeles, kunin ko yung truck. Hi. Call door 67. Probably it's done. Ayan guys, hook ko na yung trailer natin. At bago tayo umalis, i-check muna natin ang loob. Baka mamaya kinuha lahat eh. Minsan nangyayari yan eh. Tapos pupunta ka na lang sa second drop mo, wala ka na palang i-deliver. Paktay tayo.
Lagyan ko ng load bar. Para sigurado may load bar siya. Baka mamaya matumbay. Tara guys, maghanap tayo ng magpaparkingan natin dyan sa labas. Matulog muna tayo sa labas. Mamaya pang 8:30 ang pangalawang delivery ko. Maaga pa, alas 4 pa lang dito. Matulog muna tayo ulit. Alright guys, dito na tayo sa gilid ng karsada. Dito, mag-park muna ako rito. Ito muna ako matutulog. At ito yung pangalawa, i-key-in ko nga muna ito kung gaano kalayo, kasi kung sakali mag-drive ko na to, mga 15 minutes lang i-drive na natin. At doon na tayo matulog dun sa gilid. Okay, so alright, yan. Going to 27417 Gloucester Way, Langley, British Columbia. 18 miles. Nasa 20 minutes yan. So anong oras na ba rito sa ano? Cellphone ko. 5:01, 5:20. Ang schedule ko dun guys is alas 8:30. Ito yung shield niya. Lagyan ko muna ng shield sa likod. Para sa ganun tuloy-tuloy tayo. Bahala na. So, temperature check 0, 6.0 ang box. Diyan ako nag-deliver lang. Diyan tayo galing. Diyan lang lahat ng shield to. Ayos din. Naka-recover tayo ng konti, nakatulog ako ng konti. Yeah! Tirahin na natin itong pangalawang delivery natin. Alright guys, punta muna ako sa loob. Bigay ko tong below blading nila. At pagkatapos, antayin kong umalis yan, yung truck dyan, bago tayo. Alright guys, tayo naman. Kunin ko lahat yun. Buti na lang walang sasakyan doon, mas madali. Kunin natin lahat ng space. Pasitihin natin. Shishete dapat, shishete. Kahit saang butas dyan, you know.
Okay, tara buksan natin. Yun. Mabilis naman dito eh. Tsaka Pilipino yung mga ano rito, trabahante rito, guys. Pilipino ang mga trabahante. Yun. Okay. Atrasan natin tapos antayin natin. Alright. Okay. Alright guys, ayan, magantay na lang ulit tayo. Alright guys, ayan, in-email na rin sa akin yung load information ko at ACE manifest ng Turk sa akin para pumunta ng ng pangtawid ng cross border. Pinapax ko na rito kasi Pilipino yun nandito para maipax nila. Saktong-sakto to. Hindi na ako magpapapak sa labas, dito na lang. Meron na tayo agad ACE. Pagkatapos ko ma-deliver yung panghuli, tatawid na tayo agad ng border. Papunta na tayo ng Oregon. Doon tayo pipick up. Yung pick up na yun, pabalik ng Calgary, Alberta. Ayun guys, antayin ko lang. Hi! Buddy, how you doing, man? That's for you. Good. Let's get a signature or initial for the chip. Yeah, that's the one that I'm looking for him. Because I also asked him to print. Which one, sir? Yeah. That right there, perfect. Perfect, man. I knew it. Thank you, my friend. You're welcome. Have a good day. Merry Christmas. All right, man. Good, safe trip, You man. too, guys. Thanks, man. Guys, babait nila. Guys, tapos na. Dito na yung aking load information. Okay, so ito yung ACE manifest na gagamitin natin papuntang border. Ayan, load information. Andito na rin yung pick up ko. Andito rin yung border crossing kung saan ako magko-cross. Andito rin kung saan ako magde-deliver. Dalawang drop tayo. Ayan, no? At syempre hindi ko na ipapakita sa inyo to guys, kasi andito yung load information, pati price kung magkano yung babayad sa akin o magkano yung revenue niya. But anyway, dyan ka lang muna. Tapos na ito. Okay, so tara, punta tayo dun sa ating
Alis muna tayo rito, isarado ko muna yung trailer. Tapos punta tayo sa pangatlo nating deliver. Tapos baba muna tayo. Kunin ko muna yung ano. Ito. Silk, lagyan natin ng silk ulit. Alright. Oh, at least kahit paano linagyan nila ng ano. Parang isang paleta lang yung kinuha ah. Linagyan nila ng load bar para secure, hindi ko naaakyatin. There you go. Ito kahit plastic ito ko, nakalagay kasi yung sealed number nito guys doon sa below blading, kaya hindi dapat mawala ito. Yun, kahit plastic yan. Tara sa next delivery. Malapit lang dito yung next delivery natin eh. So, sunod na dideliver natin address 5016-272 5016-272 Street. Lang Levis, ayan. Wala pang 1 kilometro, kakanan ako dito tapos kaliwa ako doon, yun yun. Ayun. Lapit lang. Magkakadikit lang. Oops, mayroon truck doon. Teka, palagpasin natin. Oh, pinadaan ako. Padaanin mo na nga lang yan. Pinadaan niya ako. Mag-deliver siguro dito yan. Kaya pinadaan niya ako. In 1/4 mile, turn left on 272 Street. Okay. In 1/4 mile, turn left on 272 Street. Lapit lang. Alright guys, to make the story short, ito na yung panghuli nating drop. To make the story short, it's our last drop. After this, punta tayo ng ano, tawid na tayo border.
Okay, where's the paperworks? My name is Nestor Trinidad. What are you doing here? I'm sorry? What are you doing here? Yes, I've been here. No, you're bringing a product? Yes, I'm delivering. Yes, come in office. I'm sorry? Come in office, I can get the information. You want them? Open a gate, park on the side and come in office with paperwork, okay? You want me to go to the office? No, park on the side and come in office. I don't understand what you mean. I mean to come in the office. Oh, I will go to office, okay. Yes, okay, come in. What door you want me to go first? I will come in. Come in office first. Oh, you don't want me to back into a door? No door yet. Okay. Naman pala eh. Minsan ganyan sila guys. Minsan nagtatanong sila, oops, ano to? Punta ako sa opisina nila. Pasok muna tayo, tapos mag-park tayo dyan sa gilid na yan. Punta tayo doon sa opisina nila. Minsan kasi pagka ano, dito na lang eh, tapos yun. Guys, malinis ang ating ano. Wala na naman ng mga chick engine ni Cordapia, which is perfect. Ang bait ng Cordapia natin. Alagaan natin ng maayos ang ating Cordapia. Walang chick engine. Park ko lang muna dito guys, napunta ako sa opisina nila. Okay. Picturean ko ito kasi kailangan para may pakita ako sa kanila. Sana all Brett Leonard. Alright guys, door 168 or 160 to 168. Mimili daw tayo doon sa tawagan ko sila kung anong door tayo matras. Yun ang SOB nila rin eh. Doon sa pinakadulo yun. Okay lang, okay. Alright. Ayan tayo, 168 guys. Atras ako dyan. Mag-asawa. Alright guys, ayan. Door 168. Kaya kailangan ko silang tawagan. Let them know that I am in door 168. Okay, so yes, I am in door 168. 168? Okay. 168. Okay, thank you. You let me know. Ano ba niya? Alright, just ayan, magantay na lang ako pagkatapos nito. Ito na yung huling delivery ko. Pupunta na tayo ng US. Pipick up tayo doon bukas. Guys.
Anyway, si tatay, nalaglag siguro yun. Ano ba yung nalaglag mo dyan? Nalaglag siguro yung takip. Oh, yun o. Ay, nalaglag yung takip. Ewan, sana makuha niya. Ano kaya yung tools ang kailangan ba? Kailangan niya ba ng tools? Ah, sinusunod niya. Nalaglag. Lapitan ko nga at tanungin ko kung anong may tutulong ko sa kanya. Lapitan natin, guys. What happened? Do you need some help? No, it's okay. What happened? Some broken stick in there. Bro, a piece of thing broken? Stick in there. Is that your coolant? Oh, okay. Hindi naman niya pwedeng naman. Just a piece of broken go in there. Just like this? Why this thing goes in there? Why, what happened? I just clean. Are you cleaning it? And then you... Yeah. Holy So shit. that maybe not go in there. If Clean it. keep it there, no problem. There is still coolant inside? Yeah. Oh, okay. You need flashlight? I have flashlight. Kunin ko yung flashlight ko. Kunin ko yung flashlight ko, guys. Nalaglagan ng linilinis niya. Nalaglagan ng piece of wood yung kanyang coolant. Ito. Here. You're good? You wanna see? Oh, hopefully it worked. Baka pumasok na yun. If that thing problem, it goes in here, goes to your engine. Ako, that's not good. Nalaglag ganito, nalaglagan ng kahoy. Do you have more coolant? I can give you more. Cleaner. Huh? You find it? Did you find it? This is my problem, not for you. Oh yeah, that's a big problem, man. Yeah, I see it there. Are you still seeing it? Okay, at least you saw it.
Well, if it's that it goes only there, it's okay. Not only. Don't. Hopefully, it's not going into the. You know. No, it's okay. Not in there. No problem. That's. Yeah. They keep it straight. You got it? Yeah, it's like no problems. They're sitting like this. Okay, yeah. Not a big deal, right? You're leaving now? No, they not touch it. Oh, they not touch it. Okay. Oh, you didn't need this? You're good? Yeah. Okay. All right, man. You need more coolant? I have more. Coolant. You want coolant? If you have it, please. Okay, I have coolant, yeah. Bigyan nga natin to ng coolant. May coolant ako rito eh. Hold on. This is your company, not your. No, it's it's mine. My It's your truck. truck? Yeah, it's my truck. It's my coolant. Hold on. So you gonna refill? Hopefully it will goes up. Later on, I fill up it. So you have a coolant going down too? In the other side, hold on. It's not here. Hopefully I have more in the other side. Coolant. Hold on. I'm just gonna. In the other side. Have a 50-50 and Yeah, the whole thing. Okay. Yeah, sure. Put it first. later on I fill up, then start it. Okay. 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 All right. No worries. Nabigyan natin ng isang coolant buo para sa kanya. Delikado yun, guys. Bili na lang ako. Delikado yun, guys. Kalahin mo nalagayan ng piece of wood yung kanyang ano. Nilinis siya kasi may sinusuktik siguro siya doon. Wala mo kung ano sinusuktik niya. Ayun, talaglag daw sabi niya. Okay, lagyan natin ng isang extra kulang. Okay lang. Makatulong sa kanya. Owner operator naman siguro. Alam niyo ang buhay ng owner operator, guys, mahirap. Kaya kapag ano, magkawang gawa ka na lang. It doesn't matter what kind of people are those. Kahit sabihin nating ano, Punjabis, Indian, problema yan. Pare-pares lang naman tayo naghahanap buhay dito. We're just trying to make a living in a good way. Kaya yun. Kaya mas maganda talaga kapag may extra kang coolant din. Yung mga ganyan, oil, ganyan. Okay lang. Alright, guys. Anyway, antay ko lang ito. At least nakatulong tayo sa kanya. Alright, guys, ayan, nakuha ko na yung papel. Tapos na, na-deliver na natin. Ayan, green na. Patayin ko na ito. Hindi na natin kailangan. Yun. Tapos, ayan, nakuha na natin yung papel. Ayan, after this, dediretso na ako sa Hillsboro. Tatawid na ako siguro ngayon ng ng Blaine, Washington border. Doon na tayo magpapahinga sa Amerika. Hapon na rin 6 ano ngayon? Mag alas 6 na. Kaya guys, so paano? Ayan. Thank you for watching. Katulad nga niyan. Siyempre kahit na anong lahi pa yung mga yan, pwede naman natin silang tulungan kasi baka tayo naman yung mga kailangan, pwede naman silang tumulong sa akin. Guys, ingat kayo lagi.
Maraming salamat sa panonood. Once again, kung gusto nyo magpa-shoutout, just drop a comment at ilalagay ko kayo sa cards. Yung mga video yon, instead na pangalan ng video ko, ang ilalagay ko, i-title ng video ko, ilalagay ko yung mga pangalan nyo, mga family nyo. I love you all guys. Peace out. Bye bye for now. Lakai Tracker.